O guys, mo na kayo dohang yug to sa akong kaon karon guys. Bulaklak ng saging puso. Mga renta na yung panauturon guys. Puso ng saging. Ayaw ko ninyo kalimte sa pag subscribe, pag share at pag like mga guys. Bisan asat sa dapit sa Pilipinas. Napang nga. Bisa daghang video nga nila viral ang tapos. Binubanan sa labaw nga makagam kasi magbot sa tanan. Ngayon akong pabayralon sa video. Gasang mga sang video mga guys. Kaya mo kalimutan sa pag-subscribe at pag-like. Thank you.